Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng lolo ng kaibigan ko na itago na lang natin sa pangalang Samuel. Taong 1978. Dumaraw, Capiz. Itong mga panahong ito, isang magsasaka sa bayan ng Dumaraw itong si Samuel. At ang pangunahing produkto niya ay palay. Panganay sa 6 na magkakapatid itong si Samuel. At dahil siya ang pinakamatanda, sa kanya iniaatang ng kanyang ama ang mga gawain sa bukid. Kagaya ng pagtatanim ng palay, paglalagay ng abono, at pag-aalaga dito. Sa edad na 15 anyos ay gamay na ni Samuel ang mga ganitong gawain. At sa maniwala kayo o hindi, mag-isa niyang inaalagaan ang mahigit 5 hektaryang palayan. Hindi naman mahirap para kay Samuel ang ganitong gawain dahil hindi naman matigas ang lupa sa kanilang sakahan. Sa katunayan ay sagana sa tubig ang kanilang palayan kaya sobrang lambot ng lupa. At napakagaan lamang ng paghila ng kalabaw sa araro kapag magsisimula na silang magtanim. Sa oras ng taniman at gapasan naman, napakaraming nakikitanim at nakikigapas sa kanila. Dahil kung ikukumpara ang mga uhay ng palay nila Samuel sa mga katabing taniman, ay lamang ng ilang beses ang kalidad nito. Minsan isang gapasan, patapos nang ipagpag ang mga uhay ng kanilang mga katabing palayan, samantalang ang kila Samuel ay halos hindi pa nangangalahati na kung tutuusin, higit na mas malawak ang katabing palayan nila ng 3 hektarya. Ngunit napakanipis ng mga uhay ng palay nito at palagi pang pinipeste ng mga kulisap. Nagtataka din si Samuel kung bakit ganoon na lamang palagi kaganda ang ani ng kanilang palayan. Kaya napapatanong siya sa kanyang ama at ang lagi namang isinasagot nito ay, Mahusay kasi ang mga kamay mo sa lupa, anak. Kaya ganoon. Totoo naman ang sinabi ng tatay ni Samuel. Dahil hindi lang naman sa pagtatanim mahusay si Samuel, magaling din siya sa pag-aalaga ng mga hayop, kagaya ng baboy, manok, at ang kanilang kalabaw na umabot na sa 8 ang bilang. At dahil sa ganitong kakayahan ni Samuel, ay umunlad ang kanilang pamumuhay. Nakapagpatayo sila ng bahay at nakapundar ng isang truck na panghakot ng kanilang mga palay. Napag-aral din ng kanyang ama si Samuel sa kolehiyo sa kursong agrikultura. Dahil ito naman talaga ang gustong pagtuunan ni Samuel ng kanyang pansin. Ang buong akala niya ay pangkaraniwan lamang siyang bata. Ngunit isang araw, may natuklasan siyang kakaiba sa kanyang sarili. Tuwing umaga bago siya pumasok ng paaralan, ay nagpapakain siya ng kanyang mga alagang hayop. At nang patapos na siya sa pagpapakain ng kanyang mga baboy, ay nagkakagulo ang kanyang mga alagang manok. Nang tingnan niya ang kulungan ng mga ito, ay may nakita siyang isang napakalaking ahas. Kulay berde ang balat nito at ito ay nakapulupot sa haligi ng kulungan ng mga manok. Sinubukan niya itong buwagin. Hindi rin kasi ugali ni Samuel na manakit ng mga hayop. Kumuha siya ng kaputol na kawayan at sinubukan niya itong tusok-tusukin upang umalis. Ngunit sa halip na matakot ang ahas, ay pinuluputan nito ang kawayang hawak ni Samuel. Dahil sa hindi naman siya takot sa ahas, ay hinawakan niya ito upang mailayo sa mga kulungan ng manok. Ang nakakapagtaka, ni hindi man lang nanlaban ang ahas. Di ba, dapat nangangagat yun. Pero nung mga panahong yun, ni hindi man lang nanlaban ang ahas.
Kaya naisip ni Samuel na alagaan ito. Habang pinagmamasdan niya ang balat ng ahas, ay nakita niyang may mangilan-ngilang kaliskis ito sa bandang likuran na mga hugis butil ng palay. Kulay ginto ang mga ito at talagang napakagandang tingnan. Humanap si Samuel ng isang lalagyan na pagkukulungan niya ng kanyang bagong alaga. Tahimik na nag-aagahan ang kanyang mga magulang, ngunit nang pumasok siya sa kanilang bahay bitbit ang ahas, ay nagsipulasan palabas ng bahay ang kanyang nanay at mga kapatid. Nagsisigawan ang mga ito na tila mga dagang biglang nakakita ng pusa. Ang naiwan na lamang na nakatulala sa lamesa ay ang kanyang ama na noon ay humihigop ng kanyang kape. "Oh, Tay, anong nangyari sa mga yun? Ba't naman nagtakbuhan ng mga yun?" Takang tanong ni Samuel sa ama na noon ay nakatitig lang sa kanya at nakatulala. Anak, saan mo nakuha ang ahas na yan? Tanong ng kanyang ama na tila gulat na gulat. Sa kulungan po ng mga manok, Tay. Kinuha ko po siya gawa ng baka kainin niya yung mga sisiw eh. Mukhang mabait naman kaya kinuha ko. Bala ko sanang alagaan to, Tay. Wika ni Samuel habang hinahawakan ang ulo ng ahas at ipinapakita sa ama ang kabuuan ng katawan nito. Hindi na lamang umimik ang kanyang ama, ngunit nahalata ni Samuel na tila kinakabahan ito. Kaya naupo ito sa tabi ng ama at muling nagtanong. "Tay, bakit po tila balisa kayo? Natatakot po ba kayo sa ahas? Hindi naman po siya nang aano eh." "Oh, hawakan niyo po." Tanong ni Samuel sa kanyang ama. Hindi ako takot sa ahas, anak. Siguro, panahon na para malaman mo ang tungkol sa'yo. Magda, pumasok ka nga dito. Tugon ng ama, sabay tawag sa nanay ni Samuel. Agad naman itong naupo sa tabi ni Samuel habang hinahawakan ang katawan ng ahas. Napakalaki talaga niya, Berto, no? Parang kailan lang gadaliri pa lang si Butil. Wika ng kanyang ina habang nakatitig. Butil? Sinong Butil? Takang tanong ni Samuel. Yang ahas na hawak mo, anak. Butil ang pangalan niya. Tugon naman ang kanyang ama. At pinaliwanag nito ang lahat. Ayon sa mga magulang ni Samuel, ang ahas na hawak niya ay ang kanyang kakambal. Ayon sa kanyang ina, noong isinilang siya ay may kasama siyang isang itlog. At ang itlog na ito ay napisa 1 buwan matapos ipanganak si Samuel. At ayon sa kanyang ama, itinago niya ito sa isang sisidlan, sa isang silid ng kanilang bahay. At araw-araw itong pinapakain at pinapaliguan, kagaya ng pag-aalaga nila kay Samuel. Hanggang sa lumaki na ito. At ayon pa sa kwento ng mga magulang ni Samuel, ni minsan ay hindi siya nagkasakit at talagang napakalakas ng pangangatawan niya noong bata pa siya. Inakala din ng mga magulang niya na baka nalaglag lamang ang itlog mula sa kisame ng bahay habang ipinapanganak si Samuel. Ngunit habang tumatagal ay napapansin nila na palaging balisa ang ahas, lalo na kapag umiiyak si Samuel. Alam mo ba, anak, na ito ang dahilan kung bakit napakahusay ng kamay mo sa pag-aalaga ng hayop at ng mga pananim? Yon ay dahil kay Butil. Wika ng kanyang ama. Ngunit hindi naniniwala si Samuel, kaya naman inutusan nito si Samuel na ilapag sa lamesa ang ahas. Ginawa naman ito ni Samuel. Umalis ang kanyang ama at kumuha ng kapirasong kahoy mula sa labas.
Marahang tinapik si Samuel sa braso at maniwala kayo o hindi, nang umaray ang binata, laking gulat ni Samuel nang bigla na lamang tinuklaw ng ahas ang kanyang ama. Swerte lang nito dahil hindi siya inabot ng ahas. At nang ibaba niya ang hawak niyang patpat, agad namang kumalma ang ahas. Ngayon anak, naniniwala ka na ba sa sinasabi ko? Wika ng kanyang ama. Nak, pansinin mo mga butil na parang gintong kaliskis sa likod ng ahas. Bilangin mo ito mula sa batok niya hanggang sa buntot. Wika ng kanyang ina. Ginawa naman yon ni Samuel. Nung mga panahong yon ay nasa edad 17 na itong si Samuel. At nang bilangin niya ang mga gintong kaliskis, nagulat siya dahil may bilang din itong 17 gintong kaliskis na nakahanay sa likod ng ahas. Hindi na nakapasok sa paaralan si Samuel dahil sa mga natuklasan niya noong ding araw na yon. At nung sumunod na mga araw, ay lagi na niyang kasama ang ahas kapag nasa loob siya ng bahay. Madalas makita ang ahas sa kama ni Samuel. Kapag natutulog si Samuel ay nasa uluhan siya ng binata. At maniwala kayo o hindi, nagbibigay ng babala ang ahas kapag nasa panganib ang binata. Minsan isang araw habang naglilibot sa palayan, ay bigla na lamang nagpakita sa harapan ni Samuel ang kakambal niya na tila ba hinaharang siya nito. Nakataas ang ulo nito na tila ba nakaambang tutuklawin siya nito. Umatras si Samuel ng bahagya at laking gulat niya nang biglang nahulog ang isang kumpol ng mga lumang nyog mula sa itaas ng puno. Meron palang tao sa puno ng nyog at nangunguha ito ng mga bunga. Agad namang sinaway ni Samuel ang taong yon. Sa kanila kasi ang mga puno ng nyog sa paligid ng palayan. Ngunit nang bumaba ito, imbis na umalis, ay nilapitan pa nito si Samuel at sinigaw-sigawan. Kesyo, ano daw ang pakialam ni Samuel kung nangunguha siya ng nyog? At napakarami pa nitong sinasabi sa binata. Tahimik lang si Samuel habang nakayuko. Ngunit, nang iamba ng lalaki ang hawak na sanggot, ay laking gulat nito nang bigla na lamang may kumagat sa kanyang binti. Agad naman itong namilipit sa sakit hanggang sa hindi na ito makakilos. Matapos ang pangyayaring yon, agad na naglaho ang kakambal ni Samuel. Kaya tumakbo si Samuel upang humingi ng tulong. Ngunit huli na nang makabalik siya dahil patay na ang lalaking kinagat ng kanyang kakambal. Isang hapon habang nag-uusap silang mag-anak sa kanilang bahay, natalakay ng kanyang ama ang tungkol sa pangyayari. Samuel, ito na ang kinakatakot ko. Ang may mapahamak dahil sa pagtatanggol sa iyo ni Butil. Alam ko pinangangalagaan ka lamang nito, kaya nauunawaan ko siya at hindi ko yun maiaalis sa kanya. Kaya anak, pakiusap, kausapin mo si Butil dahil ikaw lamang ang pakikinggan nito. Wika ng tatay ni Samuel. Kinagabihan nga ay kinausap ni Samuel ang kakambal at sinabihan itong huwag lumantad sa maraming tao dahil sa maaari siyang mapahamak kapag nangyari yon. Awa naman ng Diyos, nakinig kay Samuel si Butil. Matagal na panahong ding itinago ng pamilya ni Samuel ang lihim at nagtuloy-tuloy pa din ang swerte ng kanyang pamilya. Hanggang sa dumating ang isang araw at araw yon ng gapasan. Napakaraming tao sa kanilang bakuran. Naghihintay ang mga ito upang kunin ang kanilang bayad sa gapas. Sa lugar kasi nila Samuel,
Pera ang kinukuha ng mga tao sa halip na bahagi ng kabuoang palay na naani. At habang naghihintay, hindi maiwasan ng isa sa mga tao na igala ang kanyang paningin sa noon ay lumalaking bahay nila Samuel. Nang tumingin siya sa bintana ng silid ni Samuel, aksidente nitong nasulyapan ang isang napakalaking berdeng ahas na namamasilyo. Kaya kaagad na napasigaw ang tao na nakakuha naman ng atensyon ng lahat. At nang lumabas ang tatay ni Samuel upang tingnan kung ano ang dahilan ng kaguluhan, ay nakita na lamang niyang paakyat na ng kanilang bahay ang lalaking nakakita ng ahas. Agad naman itong sinigawan ng tatay ni Samuel at sinabihang magpapatawag ng pulis kapag hindi ito bumaba. At nang makababa na ito, pinagpipilitan niyang may ahas siyang nakita sa gawing yon ng bahay. At yon ay ang silid ni Samuel. Mariin namang itinanggi ng tatay ni Samuel ang sinabi ng lalaki. Sakto namang dumating si Samuel na may dalang isang iguana at nagtanong siya kung bakit nagkakagulo. At nang sabihin ng kanyang ama ang dahilan, ay natawa lamang si Samuel sa mga ito. Mga alaga ko po ang mga yan. Heto nga may dala na naman akong bago. Huwag po kayong mag-alala, hindi po yan nananakit. Wika nito sa kanila. Agad namang nagsipagtahimik ang mga tao. Nagkatinginan na lamang ang mag-ama at napangiti. Simula noong araw na yon, pinili ng pamilya ni Samuel na lumayo sa kanilang lugar. Ibinenta ang kanilang mga lupain at namuhay sa isang malayong probinsya. Sa probinsya ng Guimaras. Taong 1999, nasa edad 21 na itong si Samuel at tapos na din siya sa kanyang pag-aaral. Bumili ang kanyang pamilya ng isang lupain sa medyo bulubunduking bahagi ng probinsya, sa isang bayan na tinatawag nilang Buena Vista. Ang buong lupain ay pinataniman ni Samuel ng napakaraming puno ng mangga. At kagaya ng kanyang palayan sa kanyang pinagmulang bayan, naging matagumpay din ito. At kalaunan ay kinilalang isa sa pinakamalaking taniman ng mangga sa isla at buong probinsya ng Guimaras. Isa din sila sa pangunahing nagsusuplay ng mangga sa bahagi ng Luzon. Talagang kilala ang kanilang mangga sa pagiging makinis at pagiging matamis. At lahat ng ito ay dahil sa tulong ng kakambal ni Samuel na ahas. Ipinagawa niya din ito ng sariling bahay at walang sino man ang nangangahas na lumapit sa lugar na ito dahil sa takot na baka kainin sila ng isang higanteng ahas na nakatira sa bahay na yon. Isang pangyayari pa ang nagtanim ng takot sa mga taga doon. Dahil minsang tagbunga ng mga mangga, ay may mga nangahas na magnakaw sa manggahan nila Samuel. 4 na kalalakihan ang pumasok sa manggahan at hindi na muling nakalabas. Usap-usapan sa buong bayan na kinain ito ng ahas na kakambal ni Samuel. Ngunit ang katotohanan, ang mga ito ay nahuli ni Samuel. Nagpaliwanag naman ang mga ito kung bakit nila yon nagawa. At yon ay dahil sa kahirapan. Alam ni Samuel ang pakiramdam na yon dahil sa galing din siya sa hirap. Kung kaya ang kanyang ginawa ay pinagtrabaho niya ang mga ito. Bilang kaparusahan sa ginawa nilang pagpasok sa manggahan, ay hindi sila pinahintulutan ni Samuel na lumabas. Ngunit, ang kanilang pamilya ay madalas na dumadalaw sa manggahan upang makita sila. Naging matulungin din si Samuel sa kanyang mga tauhan dahil pinag-aral nito ang kanilang mga anak. Bagay na hindi lubos maunawaan ng mga taong iyon dahil sa kabila ng kanilang ginawang kalapastanganan, ay nagawa pa silang tulungan ni Samuel
na umangat ang pamumuhay. Sa pagtagal ng panahon ay mas lalo pang dumami ang ari-arian nila Samuel hanggang sa umabot na ang lupang pag-aari nila sa karatig pulo ng Negros, sa Patag Silay, isang bayan sa Negros Occidental. May binili siyang isang malawak na lupain na napapaligiran ng makapal na kagubatan. Ang dahilan ni Samuel sa pagbili ng lupaing yon ay upang mapangalagaan ang lugar. At nang tanungin siya ng kanyang ama kung bakit, ang tugon nito ay, "Ito ang kahilingan ng aking kakambal." At doon lamang napagtanto ng kanyang ama na ang kakambal na ahas pala ni Samuel ay isang uri ng engkanto. Hindi rin totoong namamalagi ito sa bahay na ipinagawa ni Samuel, dahil ang bahay na yon ay ginamit nilang imbakan ng mga naaning mangga. Samuel anak, nagpapakita din ba ang iyong kakambal sa ibang tao dito? Tanong ng kanyang ama. Hindi po, tay. Hindi niya po ito ginagawa sa kadahilanang baka katakutan siya ng karamihan. Kung magpakita man siya sa anyong tao, ako lamang po ang nakakakilala sa kanya. Tugon ni Samuel, isang bagay na pinasasalamatan ng kanyang ama dahil sa nangangamba ito na maaaring mangyari ulit ang nangyari sa kanilang bayan mahigit 20 taon na ang nakakaraan. Hindi lamang swerte sa buhay ang hatid ng kakambal ni Samuel. Dahil kagaya ng bata pa siya, ay muli siya nitong iniligtas sa isang tiyak na kapahamakan. Dahil may sarili ng sasakyan si Samuel na pinagkakargahan nila ng mga mangga, paminsan-minsan ay nagmamaneho ito papunta sa pinaghahatiran nila. At isang araw, habang ito ay nagmamaneho, biglang dumulas ang gulong ng sasakyan niya sa isang maputik na daan. At dahil punong-puno ito ng kanilang mga mangga, ay tumaob ang sasakyan. Dahilan para masawi ang kasamang pahinante ni Samuel. At maniwala kayo o hindi, ni isang galos ay wala si Samuel. Ayon sa kanya ay pinuluputan siya ng kanyang kakambal, dahilan para ito ang magtamo ng mga pinsala. Pero dahil sa engkanto ang ahas na yon, ay agad naman itong gumaling. Isa din sa mga hiwagang ipinakita ng kakambal ni Samuel ay nang matuklaw ng ahas ang kanyang ama. Isa yung uri ng makamandag na ahas na kung tawagin ay dupong. At ayon sa mga nakakaalam tungkol sa ahas na yon, sa oras na makagat ka nito, minuto lamang ang itatagal ng buhay mo. Ngunit gamit ang mismong kamandag ng kakambal ni Samuel, ay gumaling ang tatay nito. Sadyang nakakamangha ang mga nangyayari sa buhay ng iilan sa atin. Mga bagay na hindi ka panipaniwala, ngunit talagang nangyayari sa tunay na buhay. Sa paglipas ng panahon, ay nagkaroon ng sariling pamilya si Samuel. May 2 siyang anak at kapwa ito mga lalaki. Kagaya niya, ay masisipag din ang mga ito at minahal nila ang buhay na nakagisna ng kanilang ama. Sa kasalukuyang panahon, ang kanyang mga anak na ang nagpapatakbo ng buong manggahan at nagtayo na din sila ng food processing plant sa lugar na pangunahing pinagmumula ng isang delekasiya ng pulo ng Guimaras, ang dried mangoes. At ang lupaing nabili ni Samuel sa Negros ay isa ng forest reserve na pinangangalagaan ng gobyerno. Hanggang sa pumanaw na si Samuel. At simula nga noon ay hindi na din nakita ang kanyang kakambal. May mga sabi-sabing naglaho na lamang ito at may mga nagsabi ding namatay na din ito kasabay ni Samuel. At ang pinaka nakakakilabot sa lahat ay ang usap-usapang
pagpapakita ng isang napakalaking ahas sa bahagi ng gubat sa isang bundok sa Negros. Maaaring malikmata lamang ito ng mga nagkukwento, pero marami ding nagsasabi na ito ang kapatid ni Samuel na si Butil. Okay, napakaganda ng kwento. Parang yun yung history ng dried mangoes, no? Pero shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Anime Lover, Lulu Kiza, at sa mga nag-renew ng badge na sina Catherine Rosales, Mirasol Quijano, Irene Sohal, at kay Josephine Sinden. Ito naman para sa mga random subscribers natin na nakikinig. Andyan sina Craven Chavez, John Paul Dicoy, Angel Muzar, Rien, Herman Shoson, Guillermo Absalon Jr., Rufa Camison, John Reniel Zacate, Jane Salanatin, RP Chilaud, Janela Ponce, Duna, Carl Joseph, Ferds Rakis, Ada Joyce Guadalupe, Kyle Nathan Barreto, Lorna Parohinog, Ezekiel Aheta, Jessica Francis, Daisy Bernal Sarin, Milan Paeldon, It's Me Joy, Berhel Salonzo, Realistic TV, Prestiveros Rose, Andy Boy CM, Lulu Kiza, Jedel Vlog, Karen May Molo, at kay Cecil Rodriguez. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.